araw sa inyo. My name is Ruel and welcome back to Technical Hub Channel. Ang pag-uusapan natin ngayon ay yung sizing of septic tank at kung bakit ba kailangan na proper size yung ating septic tank. Ayon po sa pag-aaral at sa mga eksperto, a septic tank of smaller capacity is impractical because some leeway must be allowed for storage of accumulated sludge. Sabi din po nila na attack of a larger size is not advisable because the target bacterial activity is liable to result. May okay, mari po natin isipin na it makes sense to assume bigger is better, pero as per their studies, a tank that's too big for your water consumption can mess with the bacterial forming that can affect the tank efficiency. Ano po ibig sabihin nito? Ibig sabihin po nito kapag hindi tama ang size ng ating septic tank, ay maapektuhan ng kanyang efficiencies. Yung size po ng tank affects how well the system can separate and break down the waste. Ngayon, kung maliit po yung ating uh, septic tank, hindi tama yung kanyang sukat, yung wastewater po, ipo-force niya prematurely palabas bago yung uh, ating sludge ay bumaba at bago iseparate niya yung uh, ating scum sa taas o yung natawag ng mga oil. So, bago po buha ba yung ating uh, mga dumi, itutulak na ng tubig palabas-palipat doon sa kabila. Ganun po ang mangyayari kapag uh, maliit yung ating septic tank. maaring cause din po yan na mag-build up ng marami yung ating uh, sludge o ating mga dumi at maging cause ng pagbabara ng ating uh, septic tank at mapuno agad ito. Ngayon, kung uh, ating septic tank naman po ay uh, malaki uh, para sa ating water consumption, ay magkakaroon po ng problema sa pag-build up ng bakterya. Maaari pong mamatay yung bakterya dahil sa sobrang dami ng tubig. Marami pong mga dahilan din na pwedeng mamatay yung mga bakterya. Hindi lamang dahil maliit yung ating size ng septic tank o malaki yung size ng ating septic tank. Kahit po tama yung size ng ating septic tank, ay pwede rin mamatay yung ating mga bakteryas. Kaya po dapat alagaan natin yung uh, mga bakteriya sa loob para hindi po siya mamatay. Siya po yung kumakain um, ng mga sludge o yung mga dumi natin upang maging tubig para pag lumipat siya doon sa may kabilang chambers, hindi magbabara yung tank dahil nako-convert na sa liquid yung mga sludge dahil nga kinakain ng mga bakteriya isa po rito yung heavy usage ng water kapag masyado maraming tubig yung pumapasok sa septic tank yun nga po namamatay yung mga bacteria at naapektuhan po yung kanilang pag up ang mangyayari po pag namatay yung bacteria so magbi-build up yung ating sludge yung mga dumi natin ay dadami ng dami hanggang magbara yung septic tank o mag-overflow siya dahil nga sobrang nagbara na yung ating septic tank. Gamit din ng mga chemicals na nilalagay natin sa ating mga sewage system at pumapasok sa ating septic tank, nagiging cause din para mamatay yung uh, ating mga bakterya na siyang tumutulong upang tunawin yung ating mga dumi. Kaya ingatan din po natin mag ng buhok o maglagay ng mga tissues. Yung buhok po hindi po para sa ating toilets. Ito po ay para sa trash can. Doon po natin ilalagay sa tama. Ingatan po natin yung ating environment at itapon po natin kung saan para itapon yung mga bagay na hindi para i plus doon sa ating septic tank. Ngayon naman po, paano naman yung tamang pag-size ng septic tank? Tingnan po natin dito sa ating uh, plumbing code of the Philippines. Marami pong methods ng pagsasize ng septic tank. Isa po dito yung uh, Philippine National Plumbing Code of 1959, section 233. Ito po yung uh, the number of persons. be based sa number of persons. Ang alam ko ay minimum of 10 persons. Iba naman po ay ginagamit yung uh, 1999 Revised National Plumbing Code of the Philippines uh, based dun sa estimated waste sewage flow rate of the design population. At ang iba naman ay nagbe base dun sa fixture unit methods. Pero ang gagamitin po natin itong uh, number 2, the 1999 Revised National Plumbing Code of the Philippines. tingnan po natin dun sa National Plumbing Code of the Philippines sa table B-2 and B-3. E ngayon po, tingnan natin ngayon ano ba ang uh, sinasabi ng batas sa National Plumbing Code of the Philippines. Puntahan natin dun sa table B-2. Okay. Ito yung table B ito capacity of septic tanks dito sa column na to makita natin yung uh, single uh, family dwellings number of bedrooms pagka 1 uh, or two bedrooms meron siyang 750 gallons minimum septic tank capacity kapag 3 uh, bedrooms meron siyang uh, 1000 gallons minimum septic tank capacity then kapag 4 uh, magdagdag ng 200 sa so magiging 1200 Uh, galons. Then the rest, eh uh, titingnan na lang dito sa uh, ating table. Ngayon, um gagawin natin sample itong 3 bedrooms na merong 1,000 galon septic tank capacity. Okay, ngayon naman tingnan natin yung requirements dito sa DOH so sa so Department of Health under Administrative Order number 2019-0047. Puntahan natin yung uh, kanyang design consideration. Under ng specific guidelines, Letter A, Design Consideration and Computation, ang kanyang minimum effective liquid depth of the tank shall be 1.2 meters. So yung liquid depth ay 1.2. Additional preboard of not less than 0.3 meters. Ito yung uh, airspace na tinatawag. O yung 0.3 meters o 300 mm airspace. Dito sa number 5, a minimum of 2 chambers so that the effective capacity of the first chamber is twice of the second chamber. So, ibig sabihin ay 1 third ng size ng overall capacity ng uh, septic tank ay yun yung ating uh, second chamber, tatawag na leaching chamber. Okay, ngayon naman ipapakita ko sa inyo kung uh, paano natin i-apply yung mga requirements based dito sa ating uh, building code at based dito sa design consideration ng DOH Okay, okay, ngayon naman, papano natin kukuhangin yung sukat ng uh, septic tank based dun sa given capacity. Halimbawa, yung 3 uh, bedrooms, meron siyang 1,000 gallon capacity. Ang una natin gagawin, i-convert muna natin yung gallons sa uh, liters. Para makuha natin yung uh, kanyang cubic meters. So, 1,000 gallon times 3.785 equals to 3,785 liters. Yung next is yung liters, i-convert naman natin siya sa cubic meter. So, yung 3,785, i-divide lang natin siya sa 1,000. Um, Mahukuha natin ay 3.785 cubic meter. Ito yung total uh, volume capacity para sa 3 bedroom. Ngayon, paano naman natin kukuhanin yung uh, size ng septic tank, ang kanyang dimensions. Based dun sa National Plumbing Code, meron given na uh, minimum effective liquid depth na 1.2 meters. Ito yung uh, sukat ng tubig dun sa septic tank, mula dun sa pinaka bottom slab, hanggang dun sa level ng tubig, 1.2 meters. Ngayon, uh, may requirements din siya na additional preboard not less than 0.3 meters. Ito yung tinatawag na airspace. So, sa ibabaw ng tubig, maglalagay tayo ng 0.3 meters. Kaya, yung magiging total na lalim ng ating uh, septic tank is 1.2 plus 0.3 meters equals to 1.5 meters. Okay? Ngayon, meron na tayong given na uh, 1.5 na depth niya. Assume natin na 1 meter yung kanyang width. Ngayon, yung kailangan na lang natin kuhanin yung kanyang length. So, paano natin kukuhanin yung kanyang length? Yung length is equals to yung kanyang volume, i-divide natin sa 1.5 times 1 meter width. Ito yung 1.5, ito kanyang depth, tapos i natin sa 1 meter na width. So, ang natin gagawin, i-multiply muna natin yung 1.5 times 1, so makukuha natin is 1.5. Yung volume natin ay, i-divide natin sa 1.5. So, 3.785 divided by 1.5, So, yung length natin ay 2.5 2.33 or 2.5 meters. So, ayan, meron na tayong uh, sukat ng ating septic tank. 1.5 depth by 1 meter width by 2.5 length. Okay? So, ito papakita ko sa inyo sa 3-dimensional. Gumawa ako ng 3-dimensional presentation para mas makita nyo mabuti yung uh, dimensions ng ating septic tank. Guys, ito yung aking 3D na ginawa para mas maintindihan nyo yung calculation na ginawa natin based dun sa 3.785 m3 uh, volume ng uh, septic tank capacity o para dun sa 3 bedroom na mayroon siyang uh, 1,000 gallon capacity. Itong uh, 1.2 meter liquid depth, ang dimension nito ay mula doon sa top ng slab hanggang doon sa waterline. Itong 1.2 ay uh, base ito doon sa given ng uh, National Plumbing Code of the Philippines. Nag-add tayo ng uh, 0.3 meters na airspace o 300 mm Ito din ay nando doon sa National Plumbing Code of the Philippines. Ito yung uh, minimum liquid depth at minimum airspace. Kaya pagka in natin siya 1.2 plus 0.3 meters, meron tayong 1.5 meters na total depth mula sa top ng slab hanggang sa underside ng slab. Yan, itong uh, 1 meter o 1,000 mm na total width, inassume natin na yung width niya is 1,000 mm para makuha natin yung uh, length ng ating uh, septic tank. Ngayon, yung uh, nakuha nating length is uh, 2.5. Yung dimension niya ay mula dun sa inner ng wall, hindi sa labas, dun sa loob ng wall hanggang dun sa kabilang loob ng wall. Ang dimension niya ay 2.5. Ngayon, pa, paano nakuha itong 833.33 dito sa ating leaching chamber? Based dun sa ating uh, building code, 1 uh, third ng ating uh, septic tank ay ang size ng ating leaching chamber. Kaya, 2,500 divided by 3, makukuha natin ay 833.33 meters. Uh, sorry, 833.33 mm. Ito yung size ng ating uh, leaching chamber. At yung matitira, ito yung size ng ating digestive chamber. Ngayon, may nagtanong sa akin bakit daw nung nagpa-approve siya ng plano, nire-required ay uh, nire 2 chamber. Uh, kasi po, based dun sa ating National Building Code, o dun sa ating uh, National Plumbing Code of the Philippines, ang uh, sinasabi dun ay minimum two compartment lang itong uh, ating digestive chamber at leaching chamber. So tama din po yung ginawa nyo. Kaya lang may mga pagkakataon na yung ating mga local governments ay nag uh, gagawa sila ng city ordinance tungkol sa septic tank. Eh, required nila na magkaroon ng three compartments. Ito po ay uh, depende sa ating uh, local government o sa ating local authorities. Kaya po i-check natin yung kanilang requirements uh, isama po natin sa consideration ng pagdidesign ng ating septic tank kung ano po yung requirements ng ating local government para po pagka ipinasa natin sa kanila ay nakasang-ayon dun sa kanilang uh, city ordinance. Ngayon, uh, kung itatanong nyo paano naman lalagyan ng pangatlong chamber, ang gagawin nyo lang po, uh, yung size nitong ating leaching chamber, kokopyahin nyo lang siya at idadagdag nyo lang siya dito sa ating sukat ng septic tank so ay magkakaroon na kayo ng tatlong leaching chamber or minimum na 1.5 yung length ng ating leaching chamber so yung ating uh, 2.5 na length dadagdag lang natin yung size nitong ating uh, leaching chamber para magkaroon tayo ng pangatlong compartment Okay po. Ay guys, hanggang dito na lang po at maraming maraming salamat sa inyong panonood at pag-suporta sa akin. Lagi po tatandaan na sharing is caring. God bless you po and see you on my next video. Bye-bye.